magawa. Yan. James Ward. Ano, James Ward Vlog, subscribe kayo. At yung nakulang. So, yung tapos mo ating magawa. Pakasal gusto rin mo gawa. Subscribe channel ko, James Ward Vlog. Nakala ito. Dapat channel. Subscribe natin kayo para madagdagan kasi kawawa naman ako. Sama na. Sama na. Wala akong pang... Ay, vlog din ako. Hello po sa mga viewers na yun. Ako share ulit nyo. Yung makakapost nyo may subscribe nyo na po ang channel ko at ibig po. Pa-share natin po. Parang marami. Kung may dumating, naalis kami. Doon po. Abangan nyo doon pag may dumating ng mga madaya at saka mga player. Mga talisikal po sila, walang master. Saka ano sila mga may araw. Mga baos na. Sabi ko minaiya. Mababalang ito yan. Ang Pilipino ito. Meron po sila gawin ito sa amin. Ay, mga bata po. Driving ko. Hindi, mga tayo. Malaki tayo. Sabi na, tara, shooting. Yan po ang kalabang ko. Simulan na po namin ang shooting. Para po di naman po boring yung basketball vlog na ito. Wait lang. Isip po nilaw lang. Plastic. Gigi, sabangit nag-video. Punta kami kila mo rin. Tapos bukas kila ay. Ano ko kasi di smooth, malag. Yun tayo sa saan ngayon sa Montebello Gaming Wi-Fi Sports. Nasulit niya ako. Yo mga vlogger. Nasulit ko na asawa mo. Mamaya maalis namin dito kasi yung madaya, ang tawag namin doon madaya, ay nakalak namin doon sa munisipyo. Matawag nyo siya ng mga player. Wala kami mas. Di baka mahawa kami. Kaya kasi nakaalis din kami. Panoorin niyo ang James Ward Vlog pang shoot. Panoorin na din yung sibling streamer kasi wala sa kanya nag-views. Gusto lang subscribe. Ngayon ako? Go. Palit ang perspective ng girl.
namin dyan yung pag ano, ulit-ulit. Kaya mo sa vlog. Buka to ka! Bumaka na shirt eh! Salita. Namin na kain. Pag nakikita ng mga kagaya. Andun sila. Ano sila andun? Marmak niya. Andun sila. Dito mga tayo din. Dito mga tayo din. Marmak nga eh. Marmak. Tara marmak. Ball namin. Kami malis yun dito. Ako ang bata. Ano po? Andito po kami. Nag-uwi na po kami dahil po may mga player. Pag-uwi po namin may sabit pong truck sa post. Pinaputok po. Ang posible din kung mawalan ng kurente. Ito mo sila. Mga tanga po sila nakawit sila sa bayan. Pag pinapinala sa mga kurente. Mamaya po binito na dyan. Mamaya po nangyari dyan. May natutong na dyan. Kita-kita tayo dyan. Kita tayo mga. Pero, nakita nyo po yung mataba. Yung mataba. Mataba yun. Malilit sila. Di ba makakita tayo dito? Vlog tayo. Kanina tayo kami nagkurente. May nag-spark. At ito po, ang papaluwa lagi po namin kanang nangyari. Mataba po, mapit po sa bayan. Tapos biglang pinagputok. Kinabahan po siya. Sayang at hindi natin nakunan. Sayang lang po kasi hindi po namin nakunan. Kasi po, ang cameraman ko po ay Paul yun. Sino? Pwede mo sila. At ano po, pag nawalan po sa kanang kurente, mahablo na lang po si Papa Nopok. Mapunta naman po sa Kanorego at mapakabit na naman sila magod. Pero po, pag namataan, pag sakto pong dumaan si Papa Nopok na nakabay, sana pong maayos niya. Kasi po, marunong po siya mag-ayos niya. Pero, ayaw po niya magtrabaho sa Kanorego. Maganda, pag trabaho sa Kanorego, madali dito magkakaroon. Pero po, yung, ano po, yung mataba po, malaman po yung mataba, pwede na po yung mataba. Sayang po at di namin nakunan yung nag-spark. Baka kami naman ang mag-spark. Ang tanga. Diyan baka tayo mag-spark dito, laduduwi tayo. Hindi, huwag kang mag-ano, huwag kami mo sa ano bakal. Yung